So mga kawaray, ito yung pangalawang video simula kahapon at pinaunti-unti kong trinatrabaho ito mga kawaray para matapos natin. So yung mga kawaray, mamaya ikita natin kung paano natin lalagyan ng mga brace. At so yun mga kawaray, dahil araw na naman ang panday, ito na naman si Boy Waray nagpapanday na naman. At yan mga kawaray, sinukat ko na yan. At ito po ay tatakpan natin dyan mga kawaray. At ito po ay likuran. So lalagyan ko po yan ng pagpapakuan. At siyempre yung plywood na ilalapat natin dyan mga kawaray. So ayun mga kawaray, sinukat ko na yan dahil hirap magtapas ng kahoy pag hindi eskwalado yung yung sukat putulin. Kaya yan, kinamitan ko na yan mga kawaray ng eskwala at ilalagyan rin natin yan mga kawaray. So yan mga kawaray, mahirap mag trabaho pag isa ka lang. So siyempre video mo, ikaw yung maglalagare, ikaw yung magpupukpok, at ikaw yung magpapako. Yan mga kawaray, tingnan mo, sulong-sulo yan ni Boy Waray. Pero kiring-kiri naman mga kawaray dahil talagang nabis ko talaga ang ganitong magtrabaho, magpanday. Nakita nyo man mga kawaray, wala akong kasama at ako lang dyan mga kawaray. Nakikita nyo naman na hirap ako magputol dyan ng 2x2 na yan. Hirap magputol ng kahoy pag walang masyadong magandang papatungan. Yan, nahihirapan talaga ako dyan mga kawaray. Pero kiring-kiri naman mga kawaray dahil napakaganda dyan na nag-i-enjoy ako sa aking ginagawa. So nakikita nyo mga kawaray, minsan nalilito ako kung saan ko linalagay yung martilyo. Yan, hulog yung sortso, yung lagari. Yun mga kawaray, medyo tumatabing. Ayan, pinagpupuk-puk-puk ko yan dyan mga kawaray. At so yun mga kawaray, ito tatakpan na natin at inilapat ko na rin yung plywood na isa. Ito na pinutol-putol pa at sayang kung puputulin ko pa yung plywood. So yan, pinurmahan ko na lang mga kawaray. So dito punti na lang yung diwang, so lalagyan natin at bracing. So yan mga kawaray, natakpan na natin dyan. Pagpako ko na rin dyan at ito rin dito at ito bintana to, kwarto ito dito, dalawa. So yun mga kawaray, at nilagay na natin yung dito sa gilid para mapakuha natin yung gilid ng plywood. Ano pang gagawin ko? Ang gilid nila mga kawaray, sunod naman na sa dalawang tubo, gagawa na naman tayo ang ilaka natin. So yun mga kawaray, papakuha na natin. So yun, napako na natin yung plywood na lang. So paano yung susunod tayo? Kaya wala yung tatay ko. Tapos ko na gusto yung mga panday. So, salit ako sa akin tayo. Ganyan yung panday. Kaya ko na lang ba? Ganyan tayo. Yung yan, dapat kung magiging tayo. So, yung panday. Yan yung ginawa na sa akin. Yung pagigitara at siyempre pagpapakit. Pagpapanday o pagpanday. So, sa lubang lang. Sila bang ulit? Hindi pa yung pang-bracing. So,
taas naman, talagyan natin. Wala pa naman ako sa akin. Ang panggal. Bintana. Yun. Okay na. So yun mga kawaray, dahil hapon na, mga alas 5 na siguro ngayon, ako muna hihinto na at sa sunod na Sabado na naman. So ilapat ko lang, nilagyan ko ng mga bracing yung back. So ito yung tabasan sa likod mga kawaray. So sa taas, lalagyan ko lang yun naman masyado na plywood. So talaga sakto. So ito lang mga kawaray, dito naman sa kabila. Tapos so sunod naman mga kawaray, thank you for watching at don't forget to subscribe my YouTube channel, Winner Vlog, at huwag i-click pag kalimutan i-click ang notification bell para lang kayong updated sa aking mga videos na gagawin. So, thank you mga kawaray at God bless.